Good morning, guys! Day off ko na naman. I applied makeup today. Hindi siya ganun kakita. Wait. Yeah, kasi I'm planning to film a video before I leave. And si Anne, susunduin niya ako in an hour and 10 minutes. Pupunta siya dito 12:30 and it's now 11:20. I wanted to film my Ask Grace before I leave. So, sana meron pa akong time kasi natapos ko na yung mukha ko. Sayang naman. Ay, nako, si Anne nandito na. Hindi siya late today. Hello. Ganda talaga nito. Vietnam. Oo nga, sinabi mo nga yung last time. Meron ako mga... yung mga na-feature ko sa haul ko na ibibigay ko kay Kat. Meron... I'm so excited to see Baby V. Magluluto kami ng adobo. Saan yung mga dala mo? Sa likod? Hello Kitty ka palaan? Meron namang isa dito, oh. Mahilig ka pala sa Hello Kitty? Ito. Tapos si Kat, Mickey Mouse. Mickey Mouse, Minnie Mouse. Okay. Wala akong hilig sa mga ganyan. Yung hilig ko nung bata ako si Taz. Yung Evil. Tasmania. Tasmania. Hindi ako mahilig sa mga cute. Si Taz yung ko. Anyway, pupunta na kami kina Kat. Nag-film ako kanina, guys. Tapos biglang nag-doorbell si Anne. Sabi ko, hindi ko natapos yung Q&A. Tatapusin ko siya mamaya. Nag-film ako ng Q&A. No, it's alright. I'm early. Okay lang naman. Sige na, ready na tayo? Sige, let's go! Doon lang pala sa likod. Ay! Char, may flowers ka pa, Anne. Sweet, sweet naman ni Anne. Ay! There. Ganda na flowers na. Okay. I got this. I got this. Alright, let's go. Oops. Okay. Wala talaga, hindi talaga nakarap yung mga dala ko. Tingnan mo yung mga shorts. Nakahanger pa yung mga shorts. Tara na, kakatok na tayo. Let's go. Do not knock. No door-to-door salespeople, please. Ayo! Hindi ako marunong mag-anay. Ito yung gift ko sa kanya. Tignan niyo. Ako nag-socks kasi malamig. Guys! Cute naman ang outfit mo, Anne. Tao po! Hello! What's up? Neil! Okay. Hey! Thanks! Pagkain na agad-agad. Choco. Sayote na merong ginisang sayote. Ginisang sayote. Tapos ito. Ano to? Pansit? Pansit Canton. Yum! Si Mom. May mga dalang mga Nag-shopping. Kagabi kayo nag-shopping, di ba? Sa Coast. Ngayon, kahapon pa. Ang ganda ng color ng jumper mo, Anne. Sa Shein nga doon. Saan nga? Shein. Sabi ni Joran, Shein. Shein. Ganda. Magmumukbang kami, guys. Anong mukbang? Anong mukbang? Yung eating show? Eating show. Yung like nag-film ka, tapos kumakain ka. Alam, mukbang na nga. Ito na nga. Mukbang. Pakita mo yung ikaw. Pero dito nga doon. Ano walang buto? Yung yung manok. Walang buto yung manok. Ewan ko ba? Jordan. Boneless. Boneless yung manok na. Sarap ng ulam. Mukbang na to. Ito na talaga. Bilat. Dahil. Yan. Mukbang. O, di. Parang wala ka mabuntis. Yung nga, diba? Wala kang search mark talaga. Meron po. Konti. Diyos, parang wala lang yan. Wala yan dahil. Yung puso mo, nakaano pa rin. Yung puso nakahay parang yung puso. Ano ba? Baka tayo dito? Ewan ko dito, oy. Sabi niya mukbang. Ano ka mukbang? Ayun ba? Mukbang. Ano eating show. Ang sarap ng sayote na may... Lulutuin ko yung ganyan. Alam. Nasa na yung sayote. Makikichika talaga. Nagluto ako ng sinigaw. Hindi masarap. Hindi na gusto ko ni Dan. Sabi niya, paano ba mo ba niluto yung, pork? Sabi ko, tsaka yung pork. Iba kay tita. Ano ba? Ito na pala natin yung recipe? O yung panlasang Pinoy. Ano bang ginagawa sa pork? Kasi iba yung lasa ng pork, Day. Parang, Ano part ng pork yung mo? pork belly. Pork belly. Oo, oo nga eh. Bakit? Hindi Sa asa ka ba? Dahil sa camera ko, wala. Hindi ako si Kasha. Hindi ko nga kasi. Ang sukat na rin ko. Ito bakit? Yan. Ba't to? Ang gulo-gulo. Bakit kasi? Kala ko talaga may sa camera ba? Mukbang nga, mukbang. Para talaga mga tanga. Kaya na lang, sarap ka ng camera. Pasensya naman. Mukbang.
Hala, paano niluto ni tita to? Ano? Yung sayote dahil. Tanong si ma'am. Hindi ko rin alam. Sarap. Bakit? Meron ba siyang nilagay na water? Kailan ka ba nagluto ng ano ng... Sinigang? Kailan ka nagluto? Basta hindi ako nag-vlog ako. Sunday. Nagpunta kami ng Catalina, binili namin yung ingredients, tapos hindi siya masarap. Sabi niya, bakit ganito yung meat? Sabi ko nga, maasim. Yung sabaw lang yun, kinakain ko kasi yung pork tsaka. Okay naman yung sabaw, yung pork. Tanungin ko kay tita ko, ano ginawa niya? Ano yung pork na binili mo? Pork belly sa Coles. No, Woolies. Woolies. Sana naman yung buto-buto. Meron ka lang. Di ba kat nagluto ako ng ano? Yung nasa sinigang? pang-basang Yung wala Pinoy. ko sa bahay. Masarap pa. Ako nagluto na ikaw. Sinigang ba yun? Sino ba talaga nagluto? Nilaga ata yun. Nilaga? Nilaga. Yung nilaga, hindi maasim. Ang Diba? tanong mo. Paano ba niluto yung sayote, ma? Masarap. Yeah. Isa sa giniling nga lang, wala kayong mga sangkap dyan o ano. Yan. Yung pansit nga, wala kaming sangkap. Kaya walang... Wala pang sangkap to? Wala pang sangkap yung pansit niya. Sabi kayo naman. Ang lasa ng anong sayote niya. Sayote manamis-namis. Ano nilagay mo, tita? Sa nagigili tita? Pork. Katalina. Inuna mo yung pork. Gigisa bawang sibuyas, kamatis. Tapos, ano huli yung sayote? Oo. Lulutuin ko to, tita. Bakit malasa? Magic! Huwag kang ganyan. Sarap. Kaon. Ngaunta. So, ano, off niya, how many months? 3? 4. 4 months, wow. Nilagyan mo ng kamatis, tita? Yung sayote? Lulutuin ko to, tita. Nanda ka sa akin. Nagluto ako ng sinigang, hindi masarap. Bakit gano'n? Iba din yung So, baboy na. ang sarap nung sinigang namin na lobster. No, nilabster niya. Susan niyo naman, may pag-lobster pa kayo. Sinigang kong baboy. Ang asin. Saan ka ng lobster Hindi dahil? masarap. Sabi talaga ni ng tita, ano ba ito? Ano ginawa mo sa baboy? Bakit hindi masarap? Ano ginawa mo? Ipinalo ko lang naman yung palasang Pinoy. Ikaw palasang Pinoy yan. So, Sinisi pa yung palasang pinakulan ng Prito ba? Yung baboy? Pipi, pakukuloan ba yun? Hindi, sabi kasi iprito ba hanggang mag-brown. Ano ba? Ay, dapat na pakuluan? Yung baboy? Oo, pakuluan. Before mo lutuin? Ubus mo. Ayun, dun. Kasi parang siyang luto siya, pero parang hilaw. Sabi ko, ang tagal ko naman ito niluto, bakit parang hilaw? Ah, pakukuluan ba yun? Para malambot. Ay, baka doon ako Daga na nag-fail. Hmm? Yung halat yung Becca. Nag-film ako kanina kasi akala ko malilate na naman. Hindi pa ako natapos ng doorbell na sabi ko mamaya kayo. ba? Nag-hit ko ba na sila? No. Hindi. Ngayon lang yung off ko. Tsaka bukas na ako maglinis. Off mo din bukas. Ano na ba araw ngayon? Gusto ko tinalo ko ang araw ngayon. Birthday! Kasi after nung... Isang sayote Ano yun, na ah? lang yan eh. Isang sayote lang yun. Sobra naman nag- May sayote kami sa bahay. nagpino- Isa din. Kumula. Lutuin ko yun. Yung pansit daw. Ano Kasi sila nung sa umalis English? kayo, ano yung choco sabi mo, di ba? Choco. Nung umalis kayo, ano? Saan ba kayo? Sunday ba yun? Saturday? Ah, Sunday. No, Saturday! Oo nga. Sabado. Sunday ka nanganak, diba? Oo, Sunday. Ah. Pagkaalis mo, nag-start ako mag-contract. As in, like, As in, sumakit. As in, dire-direction. sabi nga ni Dan, pag uwi namin, kawawa naman si Kat. Kasi nagko-contract naman. Dito pa nga yung tatlong asawa namin. Ano oras ka? Aso mo, di ba? 11:30 Dito nag-start. kayo, kung wala kayo no. Maghapon siyang mag... Oo nga, no? At least na-distract ako. At least naman may nagawa tayo mabuti. Ano si Chona? Oo, si Chuna din. Pagluluto si Tita ng adobo? Panoorin. Anong, iba yan? Ano niya yan? Sarili niya, ano yan? Adobo. Achar! Adobo ala Tita. Oo. Adobo na may kamatis yan. Saan gusto ni Nidin? Tama tayo dessert dahil. Hmm? Dessert. Wala. Ano dessert? Meron ako yung cheesecake. Ayam. Ano ba strawberry ba yun? Ngayon na agad-agad? Hindi may. Sap. Nakalimutan ko sa design. Ano? Kasi. Ano tawag dito, Kat? Bassinet. Basimit pala. Yung pot. Si Baby V. Ah! Ang cat-cat! Lagi na lang tulog. Oo nga eh. Ah, nakabuka pa yung babig. Tulog pa more!
Ang cute! Aww. Nood kami nitong ano. Magandang buhay. Gusto na ni Ann magka-baby. Baby na niya. Tita, baby na. Tita, baby. Para may kalaro ka. Ba, tignan niyo. Ang cute. Gawa na agad-agad. Gagawa na si Ann mamayang gabi. Oh, babe. Off mo bukas, diba? Oh, marami kayong time. Marami kayong time! Ay, nakakaloka. Hindi niya nagustuhan. Sabi niya, huwag kayong ano ng mga ganyan-ganyan. Liit-liit. Parang lang ano, mangga. Mangga? Ano, baby? Parang nagka-curl siya, no? Parang gumagano. Ang puti doon. Sobrang puti. Buyag. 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 Buyag ba? Tagalog ba yun? Ano na? Pura usog. Buyag sa Bisaya. Buyag. Buyag. Ano ngayon natin tayong buyag? Buyag usog. Yan. Pag nagko-compliment ka. Oo, para daw hindi maano, mausog. Para mausog sa baby. Buyag. Oo, tita. Taga-Iloilo pa naman ako, tita. Ano? Taga-Iloilo, Bisaya. Buyag din sa inyo? Usog. Pura, Buyag usog. Ang cute to. Maggawa na kayo, Day. Magawa na kayo ni Dan. Kita ano muna? Ninang ano muna, no? Si Baby Bill. Day! Cute naman ang baby. Uy! Tulog lang siya ng tulog. Tulog lang ng tulog ang baby, oh. Tulog na naman. Kala ko nga eh. Gumising siya kanina. Sabi ko, kargahin ko, gumising na. Picture tayo. Low bat din yung sa kanya. Pinahiram ako ni Kat ng ano, battery. Low bat din. Tingnan mo, Ann. Tingnan mo. Nag-ano din, oh. Nagbe-blink-blink din, oh. Well, baby me. Ano na? Pahiram na. Low bat din pala. Siya, wag mo awayan yung mama ko. Ang cute, oh. Sige, picture tayo. Suot ko yung scarf ni Ann. Ha! Gusto ko tong gato. Eh, hindi ganun kakapal. Si Anna naman. It's her turn. Wala na. Gawa na. Agad-agad. Gabi. Ngayong gabi, gawa na. Gagawa na siya ngayong gabi. I-text ko sa Jorah, babe. Babe. Tonight. Tonight! Tonight, babe, okay? Please, babe. Jorah. Nood kami ng La Luna Sangre. Hindi ko pa talaga napanood to eh. Tonight is the night. Ano, Hello. So, ito na yung mga bagong characters, Day. Nandito sa Wawi de Guzman. Ay, char. Wawi di Guzman. Oo, okay. Si Ina Raymond. Meron akong tissue. Piniyak ko nag-Baby Daniel eh. Sa ano, Baby Sangre. Baby Sangre. Lalo na Sangre, si Baby Daniel. Binigyan ako ni Kat ng ano, chips. Sobrang laki naman itong chips na ito. Malaki pa sa akin, oh. Sa Costco niya daw nabili. Si Baby V umiyak din. Ito yung first episode. Yum. Kain ulit kami. Nagluto si tita ng adobo. Ano to, Day? Raw mantika, nag-fried chicken si mother. Ay, swerte naman talaga nito babaeng to. Deep fried. Ito yung adobo ni tita. Sarap, Day. Ano yan version? Version ni tita may kamatis. So wala siyang suka. Ah, okay. Kamatis siya kasi parang hindi ko nito kanina. Sige. Salamat, buntit. Okay lang sa akin. Ako din, kunti lang. Darating na si Dan, mga isang oras. Uy, ka ng 5 o'clock? Mga 5:30. Ay, hindi. Magsistay pa dito yun. Sige, I'll leave about 5. Sige. Nakikipag-usap kay Lola. Eh, oh. Ang bait-bait, oh. Kanina pa siya hindi umiiyak. Tapos gising lang siya. Chismosa. Ang cute niya. Cute naman ang baby, oy. Kakain na naman kami. Mukbang na naman. Nakakaloka. Ito yung adobo ni tita. Salamat, tita. Ang yaolang bango.
napanood ko na yung ano, from the first episode hanggang sa 20, ano to, 22? 22 ata, na lalaki na si Ana dito, si Daniel at saka si Catherine. Wala, ang ganda ng kanta niyan. Pag-ikot ang aking buhay. Hindi mo copyright. Hindi. Bang, mukbang. Ito ang first mo. Thank you. Ate, dito ka mukbang. Mukbang tayo dito. Ha? Ano? Parang nauna niyan dahil yung mga ano, Japanese or Korean. Yun. Mukbang. Japanese ba yan yung Eating mukbang? show. Parang hindi ko sure kung Japanese or... Raon. Hindi ko sure kung Japanese or Korean. Kasi yung adobo ko, nilagyan ko ng honey and lemon. Ah, okay. Yung adobo ko, may adobo talaga ko na ako. Hindi, yung akin, sinusunod ko lang yung kay panlasang Pinoy. Thank you, tita. Masarap. Masarap. Dahil masarap. Thank you. Mukbang. Huli na? Kaya ka ba? Yung init lang. Ay, ginit. Ang sarap. Sira-sira kasi nilagyan ng pangin sika. Sarap. Sarap. Nahiya naman ako, parang inubos ko pala yung kanin. Dinadamay talaga natin si Kat eh. Ano? Ito ka. Dinadamay ka talaga namin sa mga mukbang-mukbangan. Mukbang. Uy, si Daniel ko eh. Hindi pa yung matagal-tagal pa yun. Kasi Tagal na lumaki. Sarap ng buhay dito. Kain. I love this Scarf mo, madam. Scarf mo. Aalis na si Ann. Naalis na siya. Natapos namin yung Lalo na Sangre, yung pinaka-latest. Napanood ko lahat. At least napanood ko lahat. Dito pa ba yung lips ko? Minaw yung gamit ko eh. Si Dan narating 6. Mga 30 minutes darating na yan. Papakita ko sa kanya si Baby V. Tulog na naman. Doon. tulog pa rin. Oo, tulog pa rin. Gisingin mo yan, Kat. Eh kasi baka gising na gising yan mamayang gabi. Luluto si Kat ng ano, carbonara. Char. Specialty niya yan. Ano na dyan. So, madali lang pala siya. Char. Madali lang daw. Tapos, kapag ako gumawa, hindi masarap. Ito na naman. Iba na naman yung akin. Yung sinigang, hindi. Hindi ako nag-vlog nun eh. Carbonara. Dito na si Danny Boy. Ayaw niyang kargahin si ano, Baby V. Kasi ano daw, may liit pa. Ano yung buhatin? Ayaw. Mamaya ipatry ko. Kain na. Kain na kami. Yang. Sikat nagluto. May bread pa. Sarap naman ito, Kat. Ha? Sarap tingnan. Hindi pang kalis man tayo. Yummers to eh. Kain na. Let's eat. Sige na, Bel. Which one's? Hello. Kapalan mo ako tingnan eh. Deceiving. Am I deceiving you? Nakalimutan ko pala ipakita sa skincare routine ko, guys. Parang hindi siya na-include sa clip. Na gumagamit ako nito Aloe BHA Soothing Serum. Ito, ginagamit ko siya sa neck ko. Ayoko na gamitin yung moisturizer, especially ito sa neck part. Yung Innisfree kasi medyo may pagka-sticky siya ng konti. Sobrang konting-konti lang naman. Ginagamit ko siya daytime kasi mag-apply ako ng makeup over it. So, mawawala siya yung pagka-sticky niya. Pero itong moisturizer na to maganda siya. Like, pwede ko siyang i-apply sa neck ko kasi hindi siya ganun ka-sticky. Pero kailangan ko to ubusin eh. So, yeah. Yung serum na galing sa Nuli serum. Yung ginamit ko na foundation, guys, is yung combination ng Etude House na Double Lasting Foundation ata yung pangalan nun. At saka nung Too Faced na Born This Way Foundation. Na-mix ko siya. And actually, gustong-gusto ko siya. Parang napakapali ata yung foundation nung nilagay ko, guys. 2 pumps kasi yung ginamit ko. 1 pump nung Etude House. Tsaka 1 pump nung Born This Way. So, parang napakapal siya. See, walang foundation, merong foundation. Okay lang naman. Hindi naman ganun ka. Ano tingnan. Anyway, I will let you guys go. Thank you so much for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys on my next one. Do not forget to good night. Bye!